Kol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Kala mo makakatulog ka. Dito sa programang EDSA, bawal ang matulog! Hindi namin kayo patutulugin. Siyempre, yung mga tugtugan natin dito, malulupit, di ba? 28 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. Broadcasting live across the city by the bay. Diego Bandido pa rin po. Siyempre, kasama si Tang Henyo. At eto, matanong kita, Manon Driver. Yung pasahero mo mukhang pagod na pagod. Mukhang may pinagdadaanan. Sobra-sobra na yan, insan. Para magising yan at hindi lumagpas sa kanyang babaan, lagyan na maraming sibuyas. Pero ito, board sa Real Talk. Ang tanong, ikaw ba masasabi mong swerte ang isang tao? Yung tipong dapat namatay na siya pero akalain mo na buhay pa. Oh no! O parang etong nasagap natin na naging balita to. Medyo matagal-tagal na rin din to. Itinumba pero himalang buhay pa ang isang lalaking dinukot at pinagbabaril. Mantakin nyo, Manong Driver, board sa. Ito, mantakin nyo, makinig kayo mabuti 4 ang tama sa mukha, pero buhay pa. Sobra-sobra na ito mga insan. Okay. Ano sabi mo, Manong? Ikaw, Ikaw, 10 beses tinamaan sa mukha, buhay ka pa? Tinamaan ng ano? Sampal ni Mrs. Aragoy! Maluoy ka. Tang, logican na natin to, Tang. Ay, sige, logican mo na yan. Logican na yan. Alright mga kabisyo, 8:30 on the clock. Ito, logican na natin. Ano bang leksyon, ano bang lesson ang makuha po natin? Ano bang aral ang pwede nating pulutin sa balitang ito? Well mga kabisyo, for some, they will look at it as milagro, miracle. But ang pinaka-importante po sa lahat mga kabisyo is the lesson behind. Diba? Kadalasan marami po sa atin we were given a second chance, di ba? A very rare opportunity ang mga ganyan. Ibig sabihin, pinanghawakan pa po ng Diyos ang buhay mo. Kasi mantakin mo, bariling ka sa mukha. Di ba, 4 na beses buhay ka pa. Meron nga, di ba, yung nabalita nung nakaraan lang? 1 beses lang sinuntok. Natumba, nabagok yung ulo, patay. Pero eto, binaril. 4 na beses sa mukha, buhay. Ano bang ibig sabihin nito? Diba? Mga kabisyo, ibig sabihin lang, pinanghawakan talaga yung buhay natin. Now is the time that you have to decide to choose na yakapin mo. Siyempre, ang Panginoon sa buhay mo, kapatid. May dahilan ang mga taong ito kung bakit binibigyan pa ng magkakataon. Para magsisi. Diba? Kasi it is our decision that will determine kung worth it ba tayo for a second chance. Kasi kung meron tayong nabalitaan na nabigyan ng second chance na nabuhay, but then eventually nabalitaan din natin na matay din, ibig sabihin mali po ang landas na kanyang pinili. Kasi binigyan ka na ng pagkakataon, umabuso ka uli, hindi binawi na. Ganun lang yun. Even sa akin po 2 beses, sabihin natin twice akong inataan karoon ng cardiac arrest. Ito pa rin, naririnig nyo pa rin, buhay. The first one was way back in 2016. Naoperahan po ako sa puso. Nalagyan ng stent o na angioplasty. At ito lang, recently lang, nung nakarang May lang din,
inatake uli ako sa puso. So, dalawa ng beses, ilan na lang natira? 9 minus 2, 5, 6, 7, 8, 9. So, parang 7 na lang. May napusa pala. Ang bihira naman, oh. Di ba? Mga kabisyo, isa lang pong ibig sabihin yan. Di ba? Na dahil nagdesisyon po ako na ayusin yung buhay ko. Kaya eto, nabigyan po ng pagkakataon. So, sa lahat po ng mga kabisyo po natin, everything turns out cool nang nagsimula ko pong yakapin ang liwanag ng buhay. 'Di ba? Hindi po magaan, andun pa rin yung problema. So, ganun po, magaan lang kung paano harapin ang mga problema. Mga kapatid, lumuhod po tayong lahat at ang GCash number ko pala ay ganito. Aragoy! Maluoy ka! Ang saya-saya! Clap your hands! Nagkoleksyon. Oras na mga kabidyo. It is now 34 minutes makalipas sa oras ng alas 8. Tayo po ay magpapaalam na ang tabayanan. Susunod na si Uncle Totoy Bato, the one and only, the Black Panther of Love Radio. Alas 9 na. Tutoy na. Oy, shout out ulit sa iyo manong driver. Maraming salamat sa inyong pagtutok. At ingat-ingat po sa pagmamaneho ha. Basta laging nakatutok sa programang EDSA. Hindi ka aantukin. Dahil ito ang programa na parang chicharon. Maingay. Pero may laman. Ako po si Diego Bandido. At siyempre ako naman si Tanghenyo. Iiwanan po namin kayo sa isang napakasarap na awitin. Mula po, of course, from Color It Red, Paglisan, and just keep it locked in right here on Metro's number 1. This is 90.7 Love Radio. Good evening, Metro Manila. Kung ang buhay ay isang